Welcome back to my channel and off na naman ni Inday kaya maglilinis na naman tayo. Pero ang video na to ay hindi another ano bang tawag doon? Hindi ako maglilinis sa video na to. Kundi papakita ko sa inyo kung ano yung laman ng aking ref. Inisip ko sana gusto ko mag apartment tour but I haven't cleaned my house yet and nahiya naman ako ipakita sa inyo yung napakaliit kong bahay na napakarumi. Hindi naman napakarumi, but hindi pa siya organized today. And hindi na ako papaligoy-ligoy pa. Pasok kayo sa aking kusina at papakita ko sa inyo ang laman ng aking ref. Tada! Lagyan niya ng size. Okay, pasok tayo sa aking kusina. And paglabas mo, walang paligoy-ligoy, nandito ang aking ref. So, nandito na tayo sa other side ng door, sa kabilang mundo. And, ipapakita ko na sa iyo. Ibang angulo to. Ang liit kasi ng bahay ko, kaya hindi ako makagulong-gulong. Parang, ayan, nasa gilid na ako. And then, kaya ko yan. Pag binuksan ko tong door, sakto lang siya dito sa dingding na to. Ayun. And, pagbukas natin, tada! Ako na yung gagawa ng sarili kong sound effect para hindi na ako mag-edit. Ayan, pagbukas mo, makikita mo agad ang aking mga itlog. Alright, papakita ko ng medyo close up. Ayan, so lapit kayo dito. Oops. Lumapit ba? Ayan, nandito yung milk ko, favorite juice, and mga anik-anik ba. Teka, lalapit ko kayo para masyado nyo makita. Oh no! Nagsara siya mag-isa! I'm scared! Ayan, so, sa side na to, I have here tuna. Ito yung nilalagay sa ibabaw ng kanin pag gumagawa ng bento. And this one is my eggs. Yan. Konti na lang sila. Ayoko masyadong mag-stock ng marami kasi maliit lang yung ref ko. Pero sapat na to kasi meron other teachers na mas maliit pa yung ref nila dito sa akin. So, I'm very thankful na kahit pa paano malaki yung fridge ko. And over here, I have my anong tawag dito? Basta panglagay ko to sa salad sa ibabaw. Crab? Or, yeah, crab ata to. Ayan. And, another salad with burdock, carrots, and then sesame. And hindi ko alam kung bakit ko nilalagay to sa ref. Pero kasi, ito yung spaghetti na sinasabi ko sa inyo doon sa kabilang video ko na durum with semolina. So, wheat spaghetti. Yan. Ito lang yung lagi kong binibili ng spaghetti. And this one is my homemade sausawan. Kasi, nung umuwi ako sa Pilipinas, lagi kong hinahanap yung sukang Pinoy with sibuyas. Puno yan ng, ng maanghang or sili, kaya napaka-red niya. Because I love spicy food. Ayan, so pasensyahan nyo na, hindi pa ako naglilinis masyado ng aking ref. And this one, juice, and aking favorite na milk. Medyo pricey siya kesa dun sa ibang milk. Kasi ang milk dito sa Japan, nag-start ng 100 yen. 100 yen. Yeah, dati bumibili ako ng 98 yen ata na milk. Pero hindi ko siya gusto at hindi ko siya naubos. So, lagi lang siya napapani sa bahay. But this one is 220 yen ata. Pero, naubos ko siya on time. Nang hindi nag-expire. Kung kayo mag-stock ng milk, or kapag nag-stock kayo ng milk, dapat ubusin nyo rin siya kasi madali siyang mapanis. Or masira. So, yun. Dito naman tayo. Ooh. Alright. Dito, I always buy tomato. Love na love ko ang tomato. And, iba tong tomato na to kasi napakatamis niya. Kahit na pinapasay ko lang siya. I love it. And, over here, nandito yung aking mga panggisa. Uy, sira na ang aking, bell pepper. Sorry. And, oh no. Tinutubuan na ng, pwede na ako magtanim guys ng bawang dito sa Japan. Ayan. So, pasensya na kayo. Hindi pa napapalitan yung stock ko kasi hindi pa ako nakakapag-grocery ng masyado. Yun.
over here, I have Coca-Cola Clear. First time ko siya na-try nung pumunta dito yung fiancé ko. And Coca-Cola na medyo matamis-tamis kasi meron siyang citrus. Lemon! Okay. And clear siya. Hindi kayo maniniwala. Kunyari, pinatikim kayo ng, binigyan kayo ng baso, magkakaiba. Pero lahat sila tubig. Minsan, Coke, tea, coffee, clear. So, wala lang. Nakakatuwa ang Japan. Ang dami nilang naiimbento. And this one as well. Sparkling water with lemon. Hindi ako nagko-coke, guys. Minsan lang pala ako mag-coke or soft drinks kapag nadidepress ako. Char! Okay. Or, pag feel lang, minsan once in a month, merong cheat day. And, over here is, sparkling water, peach splash from Starbucks. Yan. Ordinary lang siya na sparkling water. And, lumabas lang ata to. Binili ko siya nung nag-launch siya last 2018 around April or March. Ganon. Basta nung unang lumabas siya and punong-puno yung mabibili mo lang siya actually guys sa 7-Eleven at hindi sa Starbucks mismo. Yan. Sparkling. I don't know if it's still available here or kung makikita nyo pa siya dito sa 7-Eleven. Tubig na lang laman nito guys. Gusto ko lang, kung gusto ko ng medyo malamig na tubig, nilalagyan ko dyan. I know it's not healthy, pero once lang naman. Pasensya nyo na. And, oranges, and patatas. Meron akong mga onion. Hindi nawawala ng onion ng ref ko kasi anytime na pwede ako magluto kahit wala akong garlic, pwede akong magluto. Ayun, lettuce, para pag gusto ko mag-salad, binili ko siya kahapon. And green beans, bagyo beans, anong tawag dito? And ito, sprout, and mixed vegetable. Pag gusto kong kumain ng, or magluto ng instant ramen, I put sprout and then carrots with cabbage. Yan, so napakakulay niya. Usually, hindi siya ganyan kaayos. Honestly. Alright, medyo empty yung ref ko today kasi gusto ko muna maubos yung iba kasi minsan nasasayangan ako kapag merong hindi na pwedeng kainin or medyo lanta na yung gulay. So, over here, I have yung pinakita ko dun sa video na Goldilocks. Macaroons. Ito. And here, I have hindi ko naman tawag dito guys. Pero chicken yan. Hindi ko pa nauubos. And this one, sardinas, guys. So, minsan trip kong mag-sardinas and nilalagay ko siya dito pag hindi ko naubos. And ito ay 2000 and... Oh no! This one's expired na. Ano ba to? Butter! Oh no! Expired na yung butter ko. And over here naman is okay, collagen. Shiseido collagen. Puno pa siya. Kasi, maganda yung story nito, guys. Kasi, wait lang. Gusto ko, makita niyo ako habang nagkikwento. Huwag ka mahulog. Ang story nitong Shiseido na to is, one time, December ata yun. It was December last year. Or around, no. Oh, it was June. Okay. June, July, or September, around that time. And yung friend ko, na Japanese, she's going to Finland and she's gonna stay there for... Oh, mali. Ang sabi niya sa akin, pupunta na siya Finland and she will stay there for good. So, we decided to drink, meet, and get wasted. But, nung gabing yon is nalasing siya, so pumunta siya ng restroom and hindi na siya bumalik. So, what I did, sinundan ko siya and nakita ko siya lying on the floor. So, I tried to help her. And ang nangyari, binukat ko siya para tumayo. She hugged me and then we both fell down sa floor. Kaya, ang nagrabihan doon ako kasi sinalo ko yung bigat niya and ako yung tumama doon sa trash can. Buti na lang, hindi yung mata ko yung tumama doon sa trash can, but over here lang.
And ang dami kong sugat sa kamay and sa face. So, I don't blame her kasi lasing siya. Pero, kaya guys, drink responsibly. Ayun, and then I planned na, kailangan kong uminom ng gamot or anything para bumalik ulit yung aking ganda. So, sabi ko, bibili nga ako ng collagen. And then, nung naglalakad ako one time, meron tong si kuya, meron siyang box na suot. Tapos sabi niya, hello, come here. And then, yun. Natuwa lang ako sa kanya kasi sabi niya, drink this, sleep, wake up, beautiful. Sabi niya, ha? So, pag natulog ako, uminom ako nito, tapos natulog ako, magiging maganda ako, guys. So, naniwala ako kay kuya. But, ang price ata nito is nasa 2,000 yen or around 1,000 pesos. But, yung sa sobrang bait ni kuya, binigyan niya ako ng 6 or sabi niya 4 bottles. So, ang laman nito ay 2, 4, 6, 8, 10. Binigyan niya ako ng 4. Sabi ko, di yung maliit na lang yung bibilhin ko kasi may free na dalawa. So, pag bumili ako ng 8, 4 din makukuha ko. I will only pay 1,600. So, sabi niya, okay, I will give you another 4. Sabi ganyan. And then, parang nag-buy one, take one yung binili ko. And mura siya kasi sa Pilipinas, I think they sell this one very expensive. Yun, so yun yung story ng collagen. Anyway, go back. Ayan, so dito sa taas naman, nandito yung mga anik-anik pa. Like this one, blueberry. Blueberry jam. Mas bet ko to kaysa dun sa strawberry jam. And I have my bagoong. And the spicy one, nandun. Hindi ko napapakita pa. Kasi nakita niyo na yan dun sa isang video. And then, my achara. Nandyan sila. And I always have kimchi. I like this brand kasi masarap siya. Kesa dun sa iba. Ewan ko, pare-pares lang naman siguro lasa nila. Pero, this one is really good. Yan. And, kung hindi niyo pa napapanood yung vlog ko na nung nag-grocery ako, I bought this tiny little beer. And, yeah. Siguro, I'll drink this one later. Yan. So, yun na yung aking fridge. Oh, yeah. Speaking of fridge, let's close this one. Ta-da! Focus. Okay. Here is my freezer. So, nandito yung mga frozen food. Umpisahan natin dito. What I like about this one. Hindi siya yung parang yung fridge namin sa Pilipinas na parang door. This one, parang drawer. And, dito, may separated area. Wala akong ice. Hindi ako mahilig sa malamig na tubig. Focus. Okay, so I keep all the sweets that I have here. Kinder, this is from Isa. My friend from Germany. Pinadala niya dun sa friend namin. And I bought this one sa Fukuoka. Kumamoto. And this one, bigay nung friend ko when he went to China. Akala ko nga para siyang peanut brittle, pero iba yung ano niya. Iba yung lasa niya. Super weird. So, hindi ko pa siya kinakain. And this one, hindi siya jelly ace. Pudding to, guys. Ayan. And more chocolates. And, mga wrappers na lang. Candies from Anna. Nung flight ako. Hindi pa candy sila. So, over here, nandito yung, ito ay mga ziplock ko para hindi sila madaling masira. Ito, mushroom. Another mushroom. And cucumber. Guys, ang liit ng cucumber nila dito or yung pipino nila. Like this one. Super liit. Cute. And another cucumber. Ganun. Masarap siya pasayin or ilagay nyo sa mata ninyo pag ayaw nyo kainin. But, they're so cute. Yan, so, andito na. I usually keep my ice creams here, pero hindi kasya yung box. Kaya, dito ko na lang siya nilagay sa baba. Ayan, I have a box of ice cream kasi mas mura siya. If bibili ka ng paisa-isa, mas maganda to. At saka, mas maliit lang. Hindi mo mauubos yung napakalaki. Hindi ka mag-guilty. Haha! These are my sausage. Tatlo na lang sila. Madali lang ito lutuin. Lagay mo lang sa microwave. Yan, luto na siya.
And I have my chicken, pork, buto-buto. Sabi natin buto-buto. And another chicken. Tapos, this one ay shrimp. And yung tada! Hindi ko alam tawag dito. And kapag naitira ako, kanyari nabuksan ko na yan, nilalagay ko siya sa Tupperware para hindi nakakalat lang. Ayun. So, that's it. Yun lang naman ang aking rep. Sara na natin. Bye! Ayan. So, that's me. So, since pinakita ko rin naman na sa inyo yung aking, ref, papakita ko na rin sa inyo ang aking little pantry. Ayan. So, ito yung ref ko. And, ayan. Ito yung aking microwave. Hindi ako nag-i-store ng food dito. Hindi ba sa Pinas ginagawa yan? Gaya ng ano. Ayan, this is my popcorn bucket. Tadaan! So, kung balak yung pumunta ng Disneyland, magdala kayo ng ganito kasi mas mura siya. Ayan. So, and this is, toy drink from McDonald's. Wala niyan dito sa Japan. Sa Korea ko siya binili. And, ito ang aking, anong tawag dito? Cereal. Pero may tawag sa kanya. Anong tawag dito ng mga Hapon? Pero, this is my cereal. So, pag nagmamadali ako or pag gabi, nagugutom ako tapos wala akong pagkain, I eat this one. And over there, masyadong mataas, guys. Yan. Teka, I'll get a chair. Ayan, guys. So, tumungtong ako sa upuan kasi hindi ko abot itong aking mini pantry and gusto ko na pakita sa inyo. Ayan, as what I've told you, ito, galing to sa Disneyland. Pumunta kami ni fiancé and from Korea. And this is cereal. And dito ko tinatago ang aking mga condiments. Like, ano bang mga nandito? Hindi pa nabubuksan to for pancake, chocolate, syrup for pancake, and mga condiments lang. Alam niyo ba na meron akong notes, doon nakalista yung mga condiments ko na nakalagay dito sa kusina. Kasi I want to keep track para pag magluluto ako, hindi na, wala na pala akong ganito, hindi ko alam. Kasi last time, I was cooking adobo, and hindi ko alam na wala na pala akong soy sauce. So, what I did, I asked my neighbor, walang hiya. Hindi, yung coworker ko na Pinoy din, I asked na pahiramin naman niya ako ng soy sauce kasi wala na, nagisa ko na and hindi ko na alam kung anong gagawin ko. I don't wanna run pa sa 7-Eleven and then I asked her na lang. Parang sa Pilipinas lang, wait, kapitbahay, pahiramin mo naman ako ng ganito na ganyan. Anyways, going back. So this is my oven toaster and ginagamit ko lang siya when I cook pizza and minsan na rin for toast bread. And dito ko nilalagay yung aking bread para madali ko siyang nakikita. This one is chiffon cake and this is 198 yen. And ito ang aking napaka-cute na, may tag pa. And napaka-cute na kero-kero pea para pag nagbe-bake. Ayan. So, dyan lang siya nakalagay. Cute. And over here, sa taas is where I keep my baonan, lunchbox, lunch bag. And meron akong tumbler kapag summer na. Kasi ngayon winter, I'm using yung tumbler ng Starbucks kasi para pwede ang mainit. That one, for, ano lang siya, cold water. Hindi siya pwede ng mainit. Yan. Ayan. And, mas gusto ko itong nakikita ko yung labas kasi para alam ko na kalahati na or mauubos ko na siya. Kailangan isa pa ulit. Ayan. Oops. And, Graham, hindi ko pala napakita to dun sa Filipino food. Pero galing to sa Pilipinas. Gusto kong gumawa dito ng Graham cake. Pag nag-inarap ka lang. Yan. So, and here is where I keep all of my anik-anik pa, like flour, like this one, icing, kapag lalagay ko siya doon. Oh, I'm excited. And another pasta. Isa yung nakalagay sa ref. Kasi I always keep pasta kapag
emergency purposes, like na ubusan ako ng lulutuing ulam or wala na akong kanin, I cook very easy, very easy. And ito, mga Japanese na panghalo, like this one is butter. Masarap siya, lagyan nyo lang ng milk, lagyan nyo ng carrots, patatas, broccoli, and then chicken. Yan, luto na siya. And this one is my pancake, another pancake. And marami pang pancake dito, guys. Like this one. Pancake. Ayan ko. Ayun. Ano pa ba yung mga nandito? Uy, Milo. Pero hindi Milo. Japanese Milo. And hindi mawawala ang aking instant ramen. But, as much as possible, hindi na ako nag-stock ng marami na ganito. Kasi, nagiging dependent ako sa kanya. And hindi siya healthy, guys. Ano pa ba mga nandito? Yun lang naman. And mga panghalo, for example, tamad ka magluto. Oh, yan. Ayun guys, so tapos na ang aking ref raid. Niref-raid ang sarili and ang aking mini pantry. So, meron pa akong small pantry. Papakita ko na nga sa inyo. Ayan. So, over here, wait lang. Ayan, isa pang pantry to. Yan, ang tawag dyan sa Japanese. Ayan, ang cupboard ay Todana, faucet, Jaguchi, and Nagashi kitchen sink. Nag-alala ko mag-Japanese, guys, kasi kailangan ko na. Pero matagal ko na itong nilagay hanggang hindi ko pa rin sila alam. Ayan, let's open. Warning lang! Hindi ko to nilinis, kaya kung ano man yung dubing makikita ninyo or kung gano'n siya kagulo, wag na akong i-judge, please. Ayan, so, ayan. Oh my God. Yun, so, focus. I have my cooking salt and lemon, olive oil, and asukal, sugar. Diyan ko na nilagay kasi this one is nung bumili ako ng nori. Sayang naman yung plastic, guys. Gamitin ko na lang para hindi na ako bumili ng lalagyan. And naalala ko tuloy yung mga mom na naglalagay ng isda or ng karne sa Nestle or yung ice cream. Kasi minsan nakaka-victim. Sayang yung lalagyan. Aba, save the earth. Ayan, and suka. And this one, nilagyan ko ng asukal. And toyo, bagong bili ko lang yan. And this is my cooking oil, vegetable cooking oil. And, ooh! May Bacardi. And merong Gilbis. Diyan kayo. No, makikita to ng nanay ko. And ito na. Feeling ko pinakita ko na to sa inyo, guys. Dun sa video ko. Mga Filipino anek-anek yan. Like, yung garlic, chili garlic. And this one, hirap na ginagawa ko. Fried onion kapag kumakain ako ng salad. And andun yung mga another pa. Caesar salad. Favorite ko to. Uy, nagulo na siya. Ano pa? Cheese. Parmesan cheese. And yan. So, yan na. Ayan, so thank you guys sa pagsama sa akin sa pag-raid sa sarili kong ref and sa aking mini pantry. And kung meron kayong mga requests or mga tanong na or gusto nyong gawin ko pa, mag-comment lang kayo and gagawa natin ang paraan yan. Okay, so see you and then see you sa aking ibang video pa. Marami pa ba akong gagawin? Sana keep on watching.